everyone. I will introduce now the Royale products online, how to order and how to deliver on your home, and also what is the purpose of each product on the Royale Business Club. And I hope you will be order soon, and it will start now on how to do it. So for ads online and business online, and for all the customers out there. So let's jump in. Ayan, susulat po natin yung code number 3. Yan po yung code ng customer para makuha niya yung kanyang order. Ito po order niya ngayon. Yung order niya ay Pollen deodorant men for women. Ayan. Ang expiration niya po ay August 20, 2022. Baliktad ba? Malit lang. Mabasa. Tapos ito Gluta 462. Yan po ang order ngayon. Ang expiration naman ito ay October 2022. October 2022. Mabasa. Ilaw. Okay. 462 Gluta Capsule. Gluta tayo. Tapos isang Dentrin toothpaste po mula sa Royale. Ayan po. Royale po yan. Ang expiration niya ay March 2023. So matagal po yan. Ayan. Royale Dentrin po. Royale Dentrin. Toothpaste po yan ng Royale. Ayan. Pakita po natin kung paano ipatak ang order ng online. Lagyan natin ito. Lagyan pala muna natin ito. Meron tayong buso. Okay, mula sa Royale po yan. Lahat po ng product ang yun po natin. Leo at Dentrin. Hindi pala kaso sa maliit. Hindi pala kaso sa maliit. Malaki pala. So malaki yung space ng Dentrin. Ilalagay natin sa malaking plastic. Malaki na po yung plastic natin. Ayan na po
Check lang natin. Tapos, ilagay natin dito. Bukas po pipick upin to. Bukas. Tapos, darating po ito sa customer. The next day, will be delivered on the customer. Mura mo lagi kayo na kuman. Stay vlog lang po natin. Delivery mo. Delivery will come 2 days. The website is will be this one. The website. The page. You see the page? I don't know if you read it. Let's make it more good. Okay. Use the page. Okay. Use the page. Melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You were just like one spring day. 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. 이 맘 전하고 싶어. Then you ring my valentine. Sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속